Okay, simple less. Amen. So, natawag sa kalaksan. Ay, ba't na i-verbago? Video covers kalaksan. Tapos po. Ito na birthday ka sa ating bulan. Ay, ba't sa ako? Birthday celebrant. Matong August. Ay! Malapit po ako. Pinagawa-wasak ko ka. Okay, birthday ni August. Anong saan kayo? Kaya kasama ko. Sunday lang. Celebrate kayo. It's a 20th. Sunday lang. Kaya kasama ko. Sabi kayo, August. Para sa pagmulan na lalaki mga birthday celebrant ng August. Maraming Agosto Panalan. Pinapanito pa ito. Grabe nito pa. Abong bantay mo. Nag-re-range na siya ngayon ng 400. Kasi dati 300. Sa kanya mag-ipilite, nag-ipito doon sa pang-spring. April. Hindi naman doon pa siya. Ayan. Sabihin nga po natin sa kanila, Happy birthday and God loves you. Happy birthday and God loves you. Amen. Tayo po lahat ay tumayo. Ayan. Napakabuti po ng Diyos dahil nakalipas na naman yung isang taon na kabutihan niya at mag-birthday na naman kayo. Woo! Ito pala, shaker. Mga palayan shakers. Dahil ko lahat tayo manalangin para po sa kanila. Let's declare blessing po para sa mga likod po ng Diyos. Hallelujah. Panginoon, maraming salamat po sa buhay po, Lord God, ng mga kapatid po namin na magse-celebrate ng kanilang mga birthday sa buong ito, Panginoon. Nagpapasalamat po kami na sa loob po, Lord God, ng isang taon na hindi mo po sila pinabayaan, na hindi mo po sila iniwan, Panginoon. And as they celebrate their birthday, Panginoon, we are praying for blessing, Panginoon, Lord God, both in natural and spiritual. Pagpalain mo po ang mga kapatid po namin ito, Panginoon. Ilayo po sila sa anumang klase ng sakit at karamdaman, Panginoon. Aksidente, kapahamakan, bagkus, Lord God, pagpapala ay susunod sa mga buhay po nila. At dalangin po namin, Panginoon, na yung susunod na taon na naman ng kanilang birthday, Panginoon, ikaw po ang maitaas sa buhay po nila. Pagpalain po sila, Panginoon, at dalangin ko na magamit ang kanilang buhay para sa iyong kapulihan, O God. And please, open more doors of opportunity for them to serve you with all their hearts and with all their souls, O God. Salamat po, Panginoon. We are rejoicing with them sa kabutihan mo sa kanila, Panginoon, as they celebrate their birthday, Panginoon. Salamat po, Diyos, sa iyo po sila pinatagubilin at pinagkakatiwala. I declare blessing upon blessing, strength upon strength, victory upon victory, peace upon peace, Panginoon, sa buhay po nila, O God. Purihin ka, ito po ang aming samot panalangin. In Jesus' name we pray. Amen. Happy birthday po sa inyong lahat. Birthday. Dali magbabirthday. Ano pa pa tayo? Happy birthday po sa inyo.
Okay, mukhang meron na nakapasan. Parang din na nagsasawa nga po Diyos. Gatay ba kung nakapasan ay nagtaga pastor, ang isipali ko ito marami pastor Edison Santos. We worship you, Lord! Salamat kata, no? Happy birthday to all birthday celebrants. Hindi ko nakita si Chloe. Nandito sa gilid. Ang daming mag-birthday ngayon, no? Pastor, dapat tinanong mo yung mga birthday date ng mga nag-birthday para lista natin. Some of them actually ay tapos na. Si Brother Delmar, si Sister Chloe, si Jesure, sino pa yung tapos ng mag-birthday? Sino yung susunod pang mag-birthday? Anyway, nagpapasalamat po yung ating guest speaker last Sunday dahil nga matagumpay yung ating anibersaryo, kanyang ipinapaabot, ang kanyang pasasalamat. Palakpakan po natin ang ating Diyos. Dahil because of the goodness of God, ano? Yung goodness of God, talagang nakita niya yung goodness of God talaga dito sa Pitong Gayo. He is really amazed. Na-amaze siya, sabi niya, Pastor, daming kabataan. Sabi ko, by God's grace. Ang daming kabataan at adults, parami na rin. That's why we really thank God for His goodness sa lahat ng kanyang ginagawa, lahat ng kanyang ultimo basit-lahat na kamsat nga banag dajiti pa nagpasalamat tayo kini Apo Diyos. Amen? Last Sunday, may bisita tayo from Paris, France. But now we have another visitor from London. Hindi kayo, London. London. Ito person of Brother Alvaro. Siya po yung asawa ni Sister Linglingay. Yan, nandun siya. Sabi ko. So, sabi ko sa kanya, just last Sunday, we celebrated our 20th anniversary in this church and God is really good. Amen. So, purihin ang Panginoon dahil makakasama ulit natin. Mga international tayo mga bisita, no? From Paris, France, from Italy, ayan, nandun si Italiano sa likod. And of course, from London naman ngayon. Sino kaya susunod natin maging bisita? Ilocano. Italiano, Itan, Ilocano. Yun. Ilocano. Italiano. So, si brother, Italiano. Madaydayaw iti Apo. So, it's been a long time na hindi ko nakapagsalita behind this pulpit, sa dami namin. Imagine, ilan tayo pastora nag-change pulpit dito. Pastor Ador, Pastor Owen, Pastor Mako, Brother Abi, ako 5. So, it takes months bago kami ulit magpakita behind this pulpit. Kaya minsan, may iliw kami nga magkita kanyayo, al-preach kada kayo, absat natin. Siyempre, ada nagigay na ka-schedule. Udaduma, ma-broke the schedule, marakramdaman, udaduma the schedule. Bagay pastor, the first Sunday of the month. Okay, bagay the first Sunday. Then, suddenly, sometimes, mag-text sila, Pastor, ito na lang sa last Sunday. Ano ba talaga yung schedule dito? Kaya nga, purihin pa rin ang Panginoon dahil every Sunday, iba't ibang putahe ang ating natitikman. Amen? Tantang sa titiputahe, ngayon diti ako kada tayo, pakbet. Ang sarap ng pakbet. Gusto ko yung pakbet, lalo na unang ti palya, with matching kamatis na sagpaw na lang ko ay chicharon na yung kumanay crispy ng chicharon. Tinatakam po kayo. Tinatakam po kayo. Anyway, God is really good. Say Amen. Sa mga nakaka-experience na ang Diyos talaga ay mabuti. Sino po sa inyo ang may dalang Biblia? Anyway, gusto ko lang malaman. At pakitaas na lang po yung mga Biblia ninyo. Kasi gusto ko lang din malaman na kung sino ang may Bible ngayon. Kasi praise the Lord, kasi nga, may gagamitin, kamo na lang, may gagamitin ang Diyos para doon po sa mga walang Biblia. And then, honestly, sino po yung walang Biblia? Sa adults muna, sa adults, sa mga adults, pakibilang.
dito, pero meron na si Dr. Yung mga walang Biblia. You know guys, napaka-importante po kasi ang Bible. How many adults? 13 lang. 13 lang? 14. 15. 15 po. 15? Ulit po, ulit. Para at least pakita namin, malay mo may mataas ang puso dyan na magbibigay ng Bible. Sabi ni Pastor Weng, pakibilang pastor. Yung walang Biblia. Dito, dito. Yan, si Red Card. 21. Oh, kindly take note. Tapos sa kabataan, 25. Sa kabataan, 25. So all in all, 46. Lord, ang daming Bible ang kailangan sa church na ito. Actually, No? 46 all in all. Baka meron pang dagdag kasi may mga wala pa eh. So, Lord, nakikita mo, Panginoon. So, shall we all stand up and then we're going to pray para sa mga walang Biblia. Then God will provide for you a Bible sa umagang ito. Let's pray. Lord, salamat po, Panginoong Diyos. Nakita mo, Panginoon, ang mga kapatiran na sa ngayon, Panginoon, ay walang Biblia. And now, Father God, let your mighty hands, Lord, upon us right now in the name of Jesus. And we believe, Father God, that you're going to provide the Bible in the name of Jesus. Salamat po, Panginoon. Napakahalaga po, Diyos, ang may Biblia. It is our map, it is our guide, Lord, kung paano kami makarating sa langit, Panginoon. Kaya sa umagang ito, Lord, i-bless po ninyo ang inyong pong salita na aming mababasa, and we need your Holy Spirit. Come down, the Holy Spirit, in our midst right now. In the name of Jesus, we need you, Holy Spirit. Sa umagang ito, Panginoon, kami po ay nagpapasalamat sa inyong pong banal na Espiritu. At ikaw ang kumilos, Panginoon, sa aming kalagitnaan. Anoint thy servant, O Jesus. Gamitin mo, Panginoon, ang iyong lingkod. Itago mo, Panginoon, ang iyong lingkod sa iyong banal na cross. At ikaw, Panginoon, ang dapat na mapapurihan sa umagang ito. We thank you so much, Lord. At sa umagang ito, Panginoon, patuloy kang kumilos, manguna sa aming kalagitnaan. Nawa, Panginoon, ang salita mo na aming maririnig ngayong umaga, maiduling, karigit kaunggan, iti puso ng panunod mi, kaya't mabalinan mi nga pagbiyagan, Apo Diyos. Agrema ka, Apo, karigit ibiyag mi, kaya't nga daw, tapos tikas sa Apo Diyos, karigit sa o, dumanon, karigit na, hindi ta trono, Apo Diyos, akas may sa Apo nga nabanglo, nga sayamuso, kaya't hindi nga daw, si kalahin Apo, di mapadayawan. Bendisyon natin sa o, si kangaroon Apo Diyos, di maidaydayaw, di dahil nga daw. Itinawag ni, tinagan na po ng Jesus. Amen and amen. So let's all sing. Madaydayaw iti ako. Ang sarap pong magpuri, ano? There is power. Talaga nga yung power ni Apo Diyos. At ang talaga tibilig na. Dahil yung panakabalin ni Apo. There is power in the name of Jesus. So nga, ang kumanda ka, kapatid, ngayon, dahil alam ko may gagawin ng Diyos sa umagang ito. Hallelujah. Okay, lutan tayo nga ro, dagiti Biblia tayo kaabsad, dagiti tayo Bible na. Kaya punto nga tayo nga sa unya po Diyos na basahin tayo, hana? Kitaan tayo nga galing, tagamit ka, dahito, nagmula dito, sa uti Apo, kinisan Mr. David. So doon tayo mag-quote doon sa kanyang salita. From the book of Psalms, okay? Doon natin titignan ang ating babasahin ngayon. From the book of Psalms, chapter 84. Tumatag man tayo nga tumakder tayo. Anos tayo kakabsal. Nga tumakder man. In honor the Lord. Dahil nga daw. Di pa nagpadpadayaw tayo iti Apo kadagiti sasauna. Tagamin, amuyong kabsat. Di dyan nga padpadayawan tayo iti saon ni Apo Diyos. Di dyan at makita iti Apo na mayroong honor, may sa kanyang salita, nagmayat kakabsat, at makita iti Diyos, na pagpadayawan tayo isuna. Psalms chapter 84.
The whole chapter ito. Kaya sandali lang naman ito. Hanggang 12 lang naman yung verse niya. Dahil kastoy, iti mabasa tayo, kunan ng kabsat, kay inam ng iyong mga tabernakulo o Panginoon ng mga hukbo. Ang kaluluwa ko'y aasam-asam. Oo, nang lulupaypay sa mga looban ng Panginoon, ang puso mo't laman ay dumadaing sa buhay na Diyos. Oo, ang maya ay nakasumpong ng bahay at ang langay-langayan ay nagpugad para sa Kanya na napaglalapagan niya ng Kanyang inakay sa makatuwid bagay iyong mga dambana o Panginoon ng mga upo, Hari ko at Diyos ko. Mapalad silang nagsisitahan sa iyong bahay, kanilang pupurihin kang palagi. Mapalad ang tao na ang kalakasan ay nasa iyo, na may mga daan sa kanyang puso na tungo sa Siyon, na nagdaraan sa libis ng iyak, na ginagawa nilang dako ng mga bukal. Oo, tinatakpan ng pagpapala ng mahagang ulan. Verse 7, sila'y nagsisiyaon sa kalakasan, bawat isa sa kanila ay napakikita sa harap ng Diyos sa Siyon. O Panginoong Diyos ng mga hukbo, dinggin mo ang aking dalangin. Pakinggan mo, O Diyos ni Jacob. Masdan mo, O Diyos, na aming kalasag, at tingnan mo ang mukha ng iyong pinahiran ng langis. Sapagkat isang araw sa iyong mga looban ay mabuti kaysa 1,000. Aking minagaling na maging tagatanod pinto sa bahay ng aking Diyos kaysa tumahan sa mga tolda ng kasamaan. Sapagkat ang Panginoong Diyos ay araw at kalasag, ang Panginoon magbibigay ng biyaya at kaluwalhatian. Hindi siya magkakait ng anumang mabuting bagay sa pagsisilakad ng matuwid. Last verse. O Panginoon ng mga hukbo, mapalad ang tao na tumitiwala sa iyo. Purihin ang ating Diyos. You are worthy to be praised, Father God. You deserve the highest praise, Lord. Hallelujah. Your word is enough, Lord. Your word is enough. That's why Psalmist David, sometimes he cried out, "Oh Lord," dahil Panginoon, mas ginusto niyang magpuri sa iyong bahay panambahan and to worship you alone. To worship you, Father God, ay napakainam na magpuri sa inyong harapan. Thank you for your word. Anoint it, Lord. Let your Holy Spirit ang siyang manguna, Panginoon, sa aming kalagitnaan. And this congregation, they may lend their ear to hear your word, Lord, through your servant. Alam po namin, Panginoon, ng araw na ito. Napakahalaga, Panginoon, ng araw na ito. Napakainam, Panginoon, na kami ay narito ngayon sa iyong bahay panambahan. Our desire is to serve you, is to please you, Lord. Hallelujah. You are the Most High God. Salamat po, Panginoon. Pagpalain mo ang iyong salita, naway tumalima sa aming mga puso. We bring it back to you all the glory, honor, and thanksgiving. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Shall we proceed now? Yung pinasa po natin, ito ay isang sulat na kung saan, amuy ang absat, the book of Psalms, yung aklat ng awit ay punong-puno ng pag-ibig, punong-puno ng panalangin, punong-puno ng pasasalamat, and sometimes
makikita natin dito na may mga bighati. But at the end, may mga rejoicing because God answers all the prayers. At ganoon naman talaga, na may mga bagay na minsan napakahirap mabuhay, but if we pray, God knows the desires of our hearts. Nakikita niya kasi ito. Kagaya ng sino sa inyo may mga karamdaman, sino sa inyo may mga pagbigati, sino sa inyo may mga problema, lahat naman hindi naman natatanggal, hindi naman po nawawala ang problema. Araw-araw yan, may problemang dumarating. But God is good. Amen? God is so good. Gamit ba pa lang tayo kailangan iti bumay ditoy, in spite na iti nagsapang agreeing tayo. Salamat sa mga nakapag-declare ng mahaga kanina. If I am not mistaken, nasa 10 kami ang nag-declare. At 6:45 kahapsan, nandito lang kami sa church declaring the power of God. Living Allah. At makikita kahapsan na napaka-effective yung ganitong ginagawa po natin. Kaya sabi ng ating speaker last Sunday, sabi niya, Pastor, ano yung mga activities na ginagawa ninyo sa church? Ano yung mga ginagawa ninyo kung bakit kayo nakadami? Bakit kayo nakabibig ng ganitong kadami? Sabi niya, lahat ba ito, Pastor? Member lang ng church? Sabi ko, hindi naman po kami nag-invite, Pastor, ng ibang church pa. Kasi nga, sabi ko, kung mag-invite pa kami ng ibang church, naku, baka nandun na sa kalsada yung mga upuan. So, sinolo tayo, hindi nag-celebrate kakabsa, the anniversary last Sunday. Dahil alam ko, nakikita ko na ang salita ng Panginoon, para kanya tayo. Kaya nga, minsan nga, nandubak ng kaanan yung mga tugaw. So nga, pag-pray tayo, lagi tugaw, nga kandaan, timang-tay, kalagi jay, sa kulang na may tulay din ng church. Could you imagine? Pang 20 years na po tayo. Sometimes in our church, there is ups and downs, right? And that is a normal church. Normal po ang isang iglesia na may mga pagsubok, may mga bighati, may mga ups and downs. Yan ang normal church. Pero kung ang church ay walang ka-challenge, naku. Abnormal ba yung tawag doon? Is that abnormal church? Pero salamat sa Panginoon because of God's goodness. Mababaulan tayo. Nakakayanan natin na mapagtagumpayan ang lahat ng mga problema na dumarating sa ating mga buhay. Malaydayaw, hindi ako. At ang pinagpipinta akin yung dalagal na sali rin kung mukha nang nagpinta ng tanong sa may kabilang niya. Rigid prayer. Yan po ang ating pag-usapan ngayon. Naku, yung ating pag-usapan. Rigid prayer. Pag sinabi po natin rigid, madugo po ito, no? Ma'am, have you experienced yung rigid trainings? Pag sinabi po natin rigid, ito po yung, kukunin ko po ito, it is a adjective word na kung saan, ang ibig sabihin nito, ito yun, mahigpit, matibay, yun, matigas, pero kukunin ko yung salita, mahigpit. Rigid prayer. Mahigpit na pananalangin. Ako. Ilang minuto kayong nananalangin? Gaano tumatagal ang mga panalangin po ninyo? Baka di prayer yung hanggang umaga. Lord, salamat. Napagod ako, Panginoon. Nanalangin kasi then, kinamagahan na lang, Amen. Ako, ang hawal ng panalangin doon, ha? From mahiga ka hanggang sa pagkising mo, doon ka palang nag-amen. Wow! Napakahabang manalangin. Pero ang sinasabi kong rigid prayer, to the
yung kanta natin, pag kinanta mo yung Bless the Lord, oh my soul. Yung kantahin mo ito ng buong puso. Ang sarap kumanta. Ang sarap magpuri. Bless the Lord, oh my soul. Oh my soul. Sarap pakinggan yung kanta nito. Worship His holy name. Sing like ever before. Napiyok na ako pag tinataw ko yan. So, ni Salmist na David, alam mo yung kapsal. Kaya nga tinawag siyang Salmist or Salmista. Dahil kapag tuwing siya ay nananalangin, talagang ginagaling sa awit. Amoy na prayer prayer na may kasamang awit. Ayan, magiging tayo kay Tiapo, halimbawa, praise and worship. After the praise and worship, after the worship, doon magpipray ka na, kumakanta ka, pero nananalangin ka. Agyaman ang kapo, itinay pinaldaw, ikinaimbag mo. Yung mga, alam niyo yung ganong prayer, na may kasamang awit talaga. Kaya nga, si Salmist David, he prayed aloud, and this is a very rigid prayer na ginagawa niya dahil may gusto siya sa Panginoon. At ang kahit nangamit ni Tiapo, dahil yung David. Kaya kapag nanalangin si David, talaga namang todo bigay naman talaga na siya lang ang nakikipag-usap sa Diyos. Kung face to face kumakas, talagang duduwa ka lang hindi kwarto kumakas. Dahil sa matinding panalangin. And then why? Yeah? Why does the psalmist cry? Bakit itong si Salmist na David ay tuwing nananalangin, siya ay umiiyak? Gamit ka kapsal, alam mo yung panaltahimik talaga na pananalangin. Ganun lagi ang kanyang ginagawa. Haan ka rin dyan, ang kararag lang na, wala lang. Hindi yung nananalangin lang na, Lord, salamat Panginoon. Lord, thank you Lord. Hindi lang. Pero si Salmist na David, kapag nanalangin ito, talagang buong puso, yung taimtim, the word taimtim ng pananalangin, doon talagang he forget everything. Kinakalimutan niya lahat ng kanyang mga problema, ang kanyang mga hindi ba banag na sumalsaling, hindi panunod na. Emptiness. Ikatanaanan na ito. Kumbaga, itanaanin, awan na pulos di panpanunutin na, ngayon at di panunod na, isunang niti Diyos lang, magtungtong-tong dalang, at agipulpulong iniako Diyos. Ang sarap mag-pray kasi kapag, parang nagtungkwento ka lang na, agipulpulong ka lang, hindi ako, Lord, alam mo, Panginoon, yung kapatid na ito, gusto kong maligtas. Yung deeply prayer with emotion. No? Lord, alam mo, Panginoon, yung kapitbahay namin na dating ganito, pero salamat dahil unti-unti na siya nagbabago. Alam mo yung panalangin na uri ka lang kumakaibig? Nga, karangan ay niya ang Diyos. Nagnagunan mo at nagigay, masaksikip tayo. Okay. Isumang natin ito ay kakabsat ni David na nagkakararag because of, una po dito, yung sickness and suffering. Isa nga, no adda iti sickness, no sakit tayo, no adda lagi tibanag na pagtutukutan tayo, at suffer tayo, sometimes, DJ tayo na maipapas kini ako Diyos. Diba, no dadagit sakit tayo, DJ tayo talaga, Lord, dahil nga sakit ko, Apo. Dahil nga sakit ko, Lord. Kaya kung mabagasa, di ba yung kapag ikaw ay nanalangin na may taimtim na pananalangin talaga, papakinggan ng Panginoon yun. Naniwala kayo, mga kapatid, kapag yung panalangin mo, nakita ng Diyos, that in your heart, sa puso mo, nakita niya yung taimtim mong pananalangin na talaga na, you cried out to the Lord, Lord, bless mo ako na anak ko, ang balbaliw ko man. Kung makita niya ako, Diyos, thank you na panalangin mo. Kaya nga, nothing is impossible with God. Wala pong imposible sa Diyos. Lord, hindi, asawa ko na magmarating ako. Ha?
apo nga mabalbaliwan ka din. Alam mo yung talagang kung ikaw yung talagang panalangin, maalala yun kay tuwa sa uwan kalapsan. Dahil talagang naurin mo lang ay dumog, hindi apa mo yung dahil anak ko hindi mabasit na pa, lalo ni Misha. No, sakit hindi, ay di man iimushi, hindi, ubig pa nga talaga, no, tan imushi, hindi basit kalapsan sakitin. At the age of 2 years old sa AJD, na-confine. 2 years old na itikat na diagnose nga dahil typhoid. At the age of 2, madextrose ka kapsat, yung mahaan na dito yung pakalanda, ikisakan na, pakakuan na jurat na. Alam mo yung talagang nanalangin ako sa Panginoon. Diba yung talang dito likod? Ito, likod. Amo yung kapsat talaga nga, inubak ni Mushi. Ako yung dinaramit ko, na parang dito, dito yan, dito. Na parang dito, kanamo na ba pilay na parang dito. Karkararaga kiti ako, talaga nga gigibit ako. Lord, doon ang kanya na kiniako Diyos. Palaingan din yung anak ko. Ay bagang din yung anak ko. Among apo ni kasasaan ko. Among apo ni kasasaan mo. Kaya yung hospital, ang barang-barang nakapsa. May kagawad siya, natutukan iti Ajay yan lang ay tangke. Dinayin na DJ Lumpuna, 11, stitches, kunanan. Class 7 din na isa, o di man din, 18, nakatahit. Da Ajay tangke ka kapsa, pimutok. Ay, alam mo Ajay, pati dalo. Sinire, naglilit ko na, naglilit ka no. Pag na sinire, hindi sa siripan na siya, hindi pinmakdor. Bang! Bakit na bimangon pa yung kasi ko ito? Wala na. So nga, Ajay tahina, 11, tapos 7 yung isa. So nga nagado. Amo yung tigas ko ng sa 10,000 lang magkidi, nagbadayon lang. Laer, na? Laer. Dinayin ka lang, ang tingin niya ni Jai. So mabarang-barang, hangabarang-barang tingin yung hospital. Amo yung ang health po natin, napaka-importante yun, na blessing sa Panginoon. Amen? Ang mga kalakasan natin, napaka-importante yan sa Panginoon. Kung ikaw ay nananalangin araw-araw, sabihin mo sa Lord, Lord, i-bless mo iti, help me. Pag pinakinggan ng Panginoon yan, praise the Lord. Kasi hindi naman araw-araw, nang runa kadagin kayo ng lalaw, damanin iti tempo tayo, especially ngayon, climate change. At sa pasabali, iti lema, daduma, guguyag, daduma, gugurigor, ako panatan, isunga, daduma, hana na sa dati kondisyon, iti magitayo. Amo yung kunak kiniapo Diyos, Apo, uray no, haan ka ka, duwan man iti kwartane, kaya pinamburuan ko maapo Diyos, salon at, iti inan mo kada kami, and praise the Lord, salon at, kada kami, bang pakatema ni Diyan. Napaka-importante mo ang salon at, amen? Ngayon, isabi ni sa David, kakabsat, nung apay nag-ibibit isuna, ito pa nagkakaralan ng kiniyak ko Diyos, at that time, he is suffering sickness and suffering. Kuna na niya. Ang daldalyasan ni Suna, wala makarekrik na, iti, pa naggugurigor, pa nagsasakit na ito, yung kasalmis na David. That's why, doon siya, nag-pray kay God. So ngayon, nag-pray ni David, ni Apo Diyos, nakita ng Panginoon ang kanyang puso. Nakita ng Diyos ang kanyang heart. Talagang tinugon ng Panginoon ang kanyang panalangin. Malidayaw ang diabo. So if we pray, talagang mananalangin tayo, kapatid, dijay, tutugunin ni Apo Diyos, digito'y nakararag tayo. Malidayaw ang diabo. And that is the reason why, nung akay kumagsa, nga ada iti makunto ng prayer meeting iti church tayo, para mapapatibay po yung ating pag-pray. Yung mga hindi pa nakaranas mag-prayer meeting dito sa church, kaway-kaway dyan. Okay? Tuwing Wednesday po, meron po tayong prayer meeting dito sa church. All we have to do is to pray. Ilan po yung ginagawa natin? Mag-pray. Amoy na absent. No, amoy
lang, lumay kayo lang dito at pray. Kaya marami na rin na talagang lumunod yan sa Panginoon. Anin na dito every Wednesday, sa talagang magpaparintungan kina ako Diyos. Personal prayer man yan, or prayer request man yan, actually, adayti, alalayan niya, nasan yung mga cards ko natin? Nandiyan, nasaan siya? Every Wednesday po, ibang bulong nila ito, kasi tagamin i-grouping, nilugrupo namin yung mga nandito. So, bunutin nila ito, nandiyan yung mabunod na halimbawa, pinabunod na ito government. Yan. So, nung nabunod na di grupo na ito dito, iso ti pag-pray na nagijay, kakabsat tayo nga opisyalis ni barangay, opisyalis ni munisipyo. Iso nga nag-powerful kakabsat. Nga itibayan ng mayan to, talagang may pag-pray ito. Manipod down kaligiti municipal mayor down kaligiti babaw na barangay officials down kaligiti pinakamababang and of course the nation. Iso nga pray kaligiti nga grupo ka sa ipag-pray da manipod ni president down kaligiti cabinet at lahat. Talagang nilulod namin sa Panginoon, Lord, i-bless mo ni president ni mga BBM. Unang ba yung election, anti-election? Lord, i-bless mo nung sino nagbalin nga president ng Pilipinas. And nangyari nga po ito. Yeah? Nangyari nga po ito. At yun ang kalooban ng Lord kung bakit si BBM ang nanalo. Kung bakit si lahat ng mga nanalo, will po ito ni Lord. Amen. Next, kung minsan, employment, business. So, ang hindi kapsat ganda yung business na kakarawan ni. Sino ba dito ang mga may business? Si Ma'am Rebecca, si Manang Hiling, ni Chile, sino pwede na business na kanya? Baka huwag niyo sabihin, chismis is my business. O kaya, Marites is my business. Huwag naman ganun. Ipag-pray mo dahil kita ko ang sa. Iso nga lumaglago dahil kita business yung di lang lang mo. Ngayon tatanig ko pagka. At nang buhay nga, ay kakararag ng kaya na hindi kakapsa. Kakararag ng kaya na hindi kakapsa, hindi insurance. Kaya nga lumalago ang mga business. Kaya nga lumalago ang mga pananampalataya ninyo. What else? Upcoming activities and events. Ito po yung mga pinag-pray namin. Kagaya ngayon, natapos yung activities po, isa sa mga activities po natin, events po natin. Yung church anniversary, pinag-pray natin ito ng matagal. Yung ACY concert, pinag-pray natin ito ng matagal. At meron na naman pong upcoming activities sa church na ito, yung DVBS. Daily Vacation Bible School. Since vacation, kaya yung mga bata, tinitipon ng mga kabataan ito, salamat sa mga teachers na volunteers po natin, sila Teacher Cyrus, sino pa yung mga teacher? Si Aljon, sila yung mga nag-volunteer. Naturuan ng mga bata, iso nga naging yung uping kakamsan, iso man ang tagbalin ka puunan tayo, at tumaduman ang naging kabataan tayo. Pinag-pray natin yan. Upcoming activities. What else? Of course, hindi po nawawala yung healing. So, nga nagtuma, o sino yung mga may prayer request? O ako, ito, pag-pray natin si ganito. Okay, pag-pray natin si ganito. So, nga lumalay kayo mga kapsat na gamin, pinag-pray namin kayo. And we cried out to the Lord. Talaga, nagpaparitulong kami kapsat. Nung makita lang picturean, talagang nagiging picture yun, at makita yun talaga nakaparintuman, dito yung attend. Iti prayer meeting. Gusto ka one day man. May kayo man kapsat. Alas 5:30, iti prayer meeting tayo dito church. Ang dito natin i-try, yung sinasabi ni Salmista David, na kapag nanalangin ka, if you pray rigidly, kung ikaw ay nanalangin na may katibayan, na may mahigpit na pag-pray at doon, sinasagot ng Panginoon ang mga panalangin po natin. Alam ko, may mga prayer request pa kayo. Alam ko, may mga kailangan pa kayo sa Panginoon. Alam ko, may mga wants pa kayo kay Lord. Hindi yan nawawala. Ang dami natin gusto kay Panginoon kay Lord, di ba? Nakadaduti kayo tayo piniyabo niyo. Panalangin.
Panginoon, mudad Panginoon. Kung na-speaker tayo ron, mudad hanap nga Panginoon, di bagwala tayo. Pahingi noon. Pahingi noon. Lagi na lang tayo humingi kay Lord, no? Pahingi noon. No? Pahingi. Kaya nga minsan, mga dawat na ito yung anak ko, kung ano yung Diyos. Habang mga di ba? Patigo, ay karuba tayo. Sino kanya nahilig ang patigo? Patigo, mga patigo! Kung nagtaka di karuba niya, kaya magpapatigo di karuba. Balik ang nagsulit na gimalong ngayon. Kasi ano na pa yung patiguan, di ka magsulit. Kaya nasa uwan, lumangtes ka mamangtel, Lord, ito naman yung kasakasay. Kaya nasa uwan ka kasakasay. Huwag naman sanang puro pahingi noon. Then what else? Ito yung sikreto kung bakit ang dami natin ngayon. Salvation or house of peace. Isang ano na ito mga absakit ni prayer, may Lord, bless mo nga dagiti balay nga papapanan ni. Apo, isalakan mo dagito yung pamilya nga iso nga house of peace ni. Apo, isalakan mo dagito yung nakakabsak. That's why nandito na kayo at kayo inaligtas na. So that's our prayer. Rigid prayer ang ginagawa ng mga kabataan dito at ang mga dumadalo sa ating prayer meeting. What else? Church. Pag sinabing church, hindi ito church building, ano? Composition of youth, adults, children, outreach, music, projects. So, kasali pa rin yung mga projects natin. Day-day church tayo. Pag-pray tayo, sungarod na tiles na may pag-grading. Kaya nga nagkaroon na ng tiles ito dahil dati walang tiles ito. O, ang dami magpiditawan na. Nakita yun. Kaya nga we are still praying for this church. Kakabsat. Kaya kung sa rin iti Apo, dagito'y kabataan, dagiti adults, dagiti children, kadagiti outreaches tayo, or even music ministry, dagito'y kabsat kat ususaran amin ni Apo Diyos. Servant, why? Why kailangan ipag-pray ang mga servants? Like mga leaders, mga pastors. Napakahalaga po ang mga panalangin ninyo sa aming mga pastors ninyo. Di ba, Pastor Rowen? Napakahalaga ang mga panalangin ninyo sa aming mga pastors ninyo, leaders ninyo, apprentices ninyo, officers ninyo, mga teachers ninyo. Napakahalaga ang mga panalangin ninyo. So gawin po natin ito every once a week. Kaya nagkakaroon po tayo ng prayer meeting every Wednesday at 5:30 p.m. onwards. Dahil dito natin dinadala ang mga hinaing natin sa ating Diyos. Lord, i-bless mo ako na ito yung kawasan. Panginoon, na pumapo na ito ka sa pulan mi. Ito, i-bless siya. Panginoon, na po makita na po Diyos, nagiting kabsat nga ang panginoon sa lakad. Ito yung ikararag mo yung kabsat. Bendisyon na, ikararag nito ang asagitan. Nagiting puso-puso pa. Ito pang mga panalangin ko natin. DJ Korea ka no kabsat, pag-pray na dyan. Para bagong na kailang mapapanda din Diyos. Tagamin, iti Koreano, napaka-busy din ng mga Koreans eh. Araw-araw, lumalabas sila sa kanilang trabaho, para sa kanilang trabaho. Ang nakita lang nilang araw or time para sa prayer talaga is madaling araw. Bago sila pumasok ng trabaho, they pray. Nagkararagdan. Bago na sa trabaho, nakapagkararagdan. So maparbangon na lang at mapapadlan ni church. Alam niyo, dun sa church sila nananalangin. Hindi lang sa bahay. Hindi sa kanilang bahay. Pumupunta pa sila dun sa church to pray. Yan, ang tayo di Korea, kung nagpudot. Nagpudot ka di Korea? Nanabilis. Siyempre, exist now. Nagrigat, di tilangan ng Pilipinas, sa mga país na, masulit tayo pa yung bumangon, di parbangon. How much more ang mga Koreans, nag-i-snow, tapos, rumor ka medyo balay na. Mahit naman, hindi talaga balay na nag-break, at hindi warmer din yan. Pero hindi eh. Pumupunta pa sila
dun sa church para mag-pray. Kita nyo, nakita iti ako iti design, nagito yung Koreano, no kasano na nagkararag kini Apo Diyos. Kami, kailangan nila nagsakripisyo na mabumabot, kailangan nila travel na mabumabot papunta din yung churches, and they pray. Kita nyo ang sa Chuyo! Kung natin kayo Koreano, makikita natin na nag-pray, kung talaga nag-pray na nag-pray dito yung Koreano. Chuyo means Jesus. So nga they shout. Nagsashout sila. They shouted in the name of Jesus. So nga nag-pray tayo, kailangan nang i-pray tayo, i-shout tayo, tinagan na Jesus. Jesus! Masya na ka na kami. Jesus! Gano'n ang pray nila sa Korea. Chuya! Wala kang ibang narinig kundi Chuyo. Pakatuyo ko na yun. Yun, they prayed to God. So, ganun po si Psalmista David, at that time na siya ay nanalangin rigidly, mayroon siyang karamdaman. At nagsasuffer siya ng ano-anumang klaseng suffering ang nangyayari sa kanya. Second, persecution of evil. Ako yung absat ni Psalmista David, nakakaranas din ito ng mga persecution. Sa kanya tayo lang ha. Ito na dito, yaw, umay kanya tayo. So, nag-praise tayo dito, ikakapsan. Dahil talagang nag-praise tayo kung narignan tayo yung isa at yung presensya ni Apo Diyos. Di ba, ano na namin din yung natutuma? Agririyaw kayo? Agririyaw kayo? Agsagsayang kayo? Hindi ka puta. Dahil kinabag ni Apo Diyos ka, iririyaw nyo. So, dahil karuman tayo mga nagaduma. Eh, kaman parpartid ng baka, kung kunanda. At naman urakalit ang baka di church. Malang-bulang mo lang Julie, nagkararang tayo na. Walang palakpak pa nga. Eh na, talaga nga, makita ang reaction na talaga nga, nag-pray yung mga Julie. Ay na, dadamo ka lang siguro. Kung paano dati nga tao? Diba? At nasa, pagpagkutunada nung diba? No, dadamo ka lang, the first timer ka lang na umay, nakita mo na nag-praise, nag-worship ni Manang Julie, no? Di ba, praise and worship tayo? Talaga ngayon kakararang na, Lord! Ganun kasi, dapat. At ganun naman talaga dapat, na kung ikaw ay mag-pray sa Panginoon, huwag mong iintindi yung katabi mo. Habang ka pa naman, sa babae ng nagkararang siya, dati karoon pang kakabay ko dito yung ako. No. So, nagkararang tayo, kiniapo Diyos. Manipod ka rin, puso tayo, kan tayo, importansya, hindi pa nagkararang para kanyang Diyos. Amuyo kapsat before anniversary. At nagamit na yung instances kakapsat. So ko lang ikita nyo yung aking logbook. Ano? May mga instances kasi na dahil time kakapsat nga at declare kami kat awan dagiti leaders, awan dagiti musicians, mangrugin diti service. Actually, nung anniversary natin, may mga delayed na musicians. May na-late ba ng mga musicians? Di ba? Anong oras yung time natin? It should be one. Kasi, alas 2, kung na tayo dapat mangrugin. So, meaning to say, alauna, natatitay datuman, natatuyan, one more. Aba, alas 2. Nasaan yung mga worship team? Nasaan yung mga worship team? Alas 2 na. Nung magyangan tayo niya po Diyos, taray tanga daw, haan ka pulos ka nagtutudo. Wala. Thank you Lord for that. Palakpakan tayo na niya po Diyos. Nagibagi tayo ako na tayo. Kasi nga ko na, kasi hindi ko batao ito. 1 month before, dahil yung anniversary tayo, kunang kanyada, challenge ko ita. Sige, mag-check ako ng attendance sa mga music team, sa mga leaders and apprentice ko na, mag-check ako ng attendance na kung sino yung makakuha. Then, on time. Yung first day na chinek ko, sa mga leaders noon, nung July 10,
That was first Sunday. Tamo yung sad to say, ano? Alam niyo mga kapatid, may mga na-late talaga. Kasi numarkan dito, late. Kaya tayo first Sunday tayo, talo lang, upat lang, absentity on time. Imagine, apat lang po yung on time na dumating. O ilan po yung mga leaders natin dito sa church? Leaders, can apprentice tayo. Ang mga leaders po natin dito, 9. 9 leaders. We have 9 leaders in this church. And yung mga apprentice po natin, meron silang 21. So, kami, 9 plus 21. Sakto. 30. Brother Alvaro, nasa 39 mga leaders natin at sa apprentice natin dito sa church. Out of 4 na naka-on time, 26 ang na-late at sometimes sa iba pa nga, absent. Pito ang absent. Ay mga paingkinihan ko Diyos. Paano natutugunin ang mga panalangin natin? Na? Paano natutugunin? Congratulations, kaya yung pa na on time. Kaya pagkakagan hindi nakasal, yung mga perfect hanggang anniversary na on time siya, kung nakanya na iti, kung nakanya na iti, adat reward na. Kung ako madanagan ako, na po, no time amin ka dito, yung 30. Ha? No, okay. Sinalis kayo gabi. Kung Panginoon, yung 30 na to, on time sila. Lahat, yung 30 na yun. O sabihin ko na, 100 ang isa sa kanila. 3,000 lang po Diyos. Tumawag ka niya. But that is the challenge. Ha? Yan magkakakabsatiti, upang doon time. But, kitain tayo. The following Sunday, karon medyo adobo on time. At on time yung the first Sunday na late. Yung on time nung yung yung apat na on time nung last Sunday na, ang itong pagka-absent nga on time di day, yung tatlo na late na, ako salamat may na late. Kasi mapapasubo ako dito Lord. Ngayon kita lang absent nung talagang kasano, hindi pa obey yung kiniapo Diyos. Actually, hindi kayo sa akin nag-obey. Hindi sa akin. Sa Lord kayo nag-obey. Ngayon, adalat na, may isang on-time pa rin. Nakadalawang on-time na to. Isa man niya po Diyos, kikitaan na, nga una na hindi ikilubog, kahit na parang nga ikilubog, sa pamamagitan ng apoy, na did you still remember yung Sodoma and Gomorrah? Talagang kikita iti apo, ikita na unay dalang nakipagtawag may karoon dito ito. No dalang 5, no dalang 2, nung nakita ni Apo Diyos na dalang may isa na talagang nalinteg ni Apo Diyos. Third Sunday before anniversary, July 24. At siyam, noong tayo maner kahapsan. Ngayon, dagiti siyam, before, late na. So hanggang out-10, yung talagang out-10 nila. Oh. Ngayon, adalat tayo, may isa nga binhi. Talagang binhi, na. Adalat na, may isa nga binhi, kadagiti leaders, nga perfect na dahil on time, on time, on time. At dapat, wait. Yan. Baka mamaya magbibigay tayo, ano. And on the time of our anniversary, kakapsal, katunak ni Apo Diyos, Lord, ito yung sinabi ko na kapag ma-perfect nila, yung on time na yun, ikaw, Lord, ang mapupurihan. Maday tayo, Apo. Kaya amoy yung kakapsal, anniversary na nga, dapat kailangan excited, mag-twist yung ano?
yung on time from the beginning nga nag-isurat ang agigamit yung anniversary kakamsat na maintain niya yung on time na ito no other than yung president si Angie. Naiyak na si Angie kasi nga, Lord, sabi nga, Lord, talagang gusto kong mag-serve sa'yo. Di ba nakaka-challenge? Napakagaling ng president ninyo. I congratulate her. Gusto na pinag-arapin talaga ang sa siya yung gumagawa, siya yung nag-perform. At hindi lang ito ang ibibigay ko sa kanya, Angie, galing ka dito. Ibigyan kita ng 100. Kasi kung no 100 ay kita ng Lord, 3,000 i-provide mo, Lord. O, dahil si Angie, baka mamaya may nables kay Angie, hindi ka dito, Angie. Dahil kapag, yung panalangin niya na, Lord, ito na yun. Kahit maliit na nito, mga kapatid, but it is from the heart. Naluluwa na si Angie yung naluluwa niya. Amuyo kapsat, balang araw, si Angie gagamitin siya ng Lord. Huwag na kayong magtaka kung bakit si Angie ay ginagamit ng Lord hanggang ngayon. Pinuprovide ni Lord ang kanyang mga pangangailangan. Lately nga, sabi ko, Angie, punta ka sa munisipyo. May scholarship doon na nag-iintay sa iyo. And praise God, nakuha siya. Galing ni Lord, kasi nga, nag-obey siya. Like Salmista David. Si Salmista David, kung siya ay manalangin, talagang tutong manalangin ito. Hindi lang basta-basta prayer ang ginagawa niya. Talagang totoo panalangin ang ginagawa ni Salmista David na didagay niya po. In spite of kataginay na persecution, yung unang kanina dahil mayroon siyang sakit at suffering, pangalawa dahil may mga persecution sa kanya, still nanindigan si David na nanalangin sa Panginoon at still nandoon yung heart niya na magsungkit galigiti sumbat dagiti kararag niya. Timay katulungan pa ina ni David kung saan katuri na lang naiibig hindi pa nagkararag na kinihapo Diyos his sin and for his forgiveness. Tao lang din naman si David. Tao lang din naman tayo. Nagkakasala. But the most important thing here is the forgiveness na maalam tayo kinihapo Diyos. Nagkasala ako, Panginoon. Nagbaso ng ako. Hanlang akin ka. Ulan ba yung mister ko? Ulan ba yung bakit ko ako? Nagbaso ng kanya na, Lord, talagang tayo hindi na nanalangin ito si David. Kaya nga, yung isa sa mga prayer niya, restore. Gusto, kami ni David, bago mo nagkasala, kami ni David, kararagin ni David, hindi. Hindi, kakararagin ni David, na talaga nga, yung blessing ni Apo Diyos, dahil yung presensya ni Apo Diyos, marikrik na nangyay. Hindi nagkabaso, hindi nagbaso dahil yung David. Kasi lang yung madayo dahil yung presensya ni Apo Diyos, kanya na. Isang at kararag na dahil yung David, Lord, restore unto me the joy of my salvation. Dati nga, yung kapag nanalangin siya, nandun yung salvation, yung joy ng kanyang salvation. Pero kung nagkasala ang David na ito, nawala ang kanyang joy of his salvation. Kaya nga ito, mga isa sa mga panalangin niya, restore unto me, Lord, restore to you. Wala na kung ako ng Tiguriano. Lord, Jesus, isublim ka niya, nagdirigtak, nagkaranag, isublim ka niya, Apo, nagdirigtak, nagserbikin ka, tanunad to mga absal, dagiti pa nagserbi tayo, kiniapo Diyos, mapupugang, dagiti pa nagserbi tayo, nadadumang kiniapo Diyos, nawawalan tayo ng ganang magpuri sa Diyos. But you need to repent at ibagang kiniapo Diyos, restore unto me, Jesus, the joy of my salvation. Numarikrik ng kaabsan, nakasanakan na tayo ti Apo, ti panagkararang kung anong mariknay ti Diyos. There is something wrong. Numarikrik ng katampay, nagbayad na tanaan ng mga maagal, so dito sakit ko. Ang pingat na ako na namin imbag, dito sakit ko. There is something wrong. Baka meron kapag hindi napapatawad. O baka meron pang kasalanan na nakatago. Let's check our heart. So, nadaduma, nagwigan, mga
maalam tayo, dagito'y nga kasagutan, dagito'y prayers tayo, may barriers pala. Hanya mga niya po Diyos, dagito'y karalan tayo, kasi at tayo ti barrier, at tayo ti, ano ka nung ti barrier? Hagla, sa kabal, at tayo ti, pagitan. Kumbaga, dahil pader, dahil ti ako, imbis na makitang ti ako, dahil pader na ito, kailangan ma-break ang pader na ito para matugod ng Panginoon ang mga panalangin mo. Ano yung barrier na yan? Maybe, hindi ka pa nagpapatawad. Maybe, may kasalanan pa sa puso mo. Yung nag-break na ito, nakapsahan. Nga kasalanan, na kanya tayo. Walang rason na hindi ibibigay ni Lord ang ating mga panalangin. That's why, Psalmist na David, nagkakararag talaga nga, iparito mo na ni Psalmist na David, nagkakararag pinahan ko, Panginoon, restore unto me the joy of my salvation. So kaya nagkararag ni David, yung nakita iti ako, nga dahil desire, iti puso na, dahil heart na talaga nga pure, ito nang kararag na, tikindawat na may tayo din na panalangin itong si David. Tinugon ng Diyos ang kanyang panalangin. Dahil po. At doon, nanumbalik yung kanyang joy of His salvation. Na-restore yung kanyang panalangin na bumalik ang kanyang ang tiwala ng Diyos na panumbalik niya. Maridayaw niya. Kasi maudit ito sa His desire to worship God. Amo yung kapag nakita ng Panginoon yung desire mo, yung eagerness nandun, ay kung nagkaroon no, ang kararat ka na talaga nga umay ka pa dito in church. Ganun lagi, alimbawa, may sakit ka. Ganun, kararat ka, mapakapit talaga dito in church at kararat. Mapakapit talaga dito yung bahay pa ng bahan kasi nga, yung binasa ko natin, mga kapatid, dahil binasa tayo dito talaga nga, kung na di talaga ajib biyag tayo, masapol nga dahil desire na, kaya ang runaan dito kakabsat, yung deeply, yung emotion mo, ngaitan mo kiniyako, kasla tayo lang kumadaday ugsa, nga mawawan iti ganun. Di ba may kanta tayo gano'n? As the deer panted, longing for the water. Kasi kung direct na desire tayo, yung desire ng isang usa na numakay ninong itidalog na magsad, kasi kung direct na tayo, yung desire natin to worship God. Amoy dahil yung usa, nung namadlog nagtataray na ito yun, taray nga taray. Kaya birugan na itidalog. Talaga nga birugan na itidalog. Ay yung long na. He long to that water na kailangan niya talaga nga kahit kung makita. Ay katatay, as the deer, alam niyo anong kata niya? As the deer panted for the water, so my soul, kagaya ng ating kaluluwa, longing after thee. You alone are my heart's desire to worship you. Amen. So nga lang i-desire tayo makapsat na mag-idaydayaw ang inyong Diyos. So nga po yung Psalmist na David, kaya kaya't na i-pray doon sa bahay panambahan ng Panginoon. Kaya diday kapsat, makikita na nga tihapo, tutugunin na dagiday nga nakaralag na nung isunat ng mapaydiday, di bahay panambahan ng Panginoon. Maridayaw ang tihapo. Ito ang mga so yun. So ano tatayo, nagkararan kiniampo Diyos. Hantay ko mga laplapda, dahil sarili tayo nga, iibig mo, kanya no. Muntik na nandun na ibibigay mo na kaya lang naisip ko, kababay natin, karubak, kahit kaabay ko, na makikita na nga bibig na, no. Forget them. Pato ni Suna. Kapag tayo ng Kristyano dito nagiging nagkararag ka the way you need to pray the Lord. So, may isang
Kristiyano, sa paano na nagtagwa na. Kaya natatanong kong galang, praise the pastor, nagbenta di may baga na doon. Praise the Lord. Kaya pa, nag-praise the Lord. Doon na di may baga na nag-preach na nag-met na banag na pagi direct na praise the Lord! Uri lang ang tumakder nga praise the Lord. Kaya adi kaagay na kami, medyo silent time. Tapos lang, uri lang ang tungita ka dito, tumadar ka, mapatay. Uy, hindi na, mapatay yung pingas siya. Ginanakon na, wala na. Namin ano, mga dyan, mag-obserbahan na. Yan ko na dito, yung tao, kabagay naman. Maminsan tayo, praise the Lord, dahil ikaw mo, ikaw tulubis na iwan ko. Ay, kahan naman na naman. Kasi nga, yung design niya talagang nagpupuli sa Panginoon. So, nanggagdamo dito yung kapabay na, katitimbaga na, maminsan. So, na-aware ngayon, yung nag-praise the Lord lagi. Na-aware siya na kapag tatayo pa ito, isa pang beses, kumuta ng tiuli sa terror na. Yung mo yun, hindi talaga mapigilan kapag kung tayo ay talagang yung heart natin ay magpuri sa Panginoon. Hindi mo tayo may gawin. Iso nga, hindi una, medyo matagtal na lang na pelantihan nga, praise the Lord, hindi nga kapsan. Aging katantan na, kapunta adi di sana nagkaroon na praise the Lord na muna na tumakderpay, amulit po ko na din tinatawag ko na may kumot na wala, still praise the Lord. Isurahan na tayo ng mapigilan dagiti kahit sino man. Nga tao kapsa, kung talagang ikaw ay magpupuri sa Diyos, may kumot man o wala, may persecution man o wala, may uyaw man din o wala, still you need to praise the Lord. So, mag-pray tayo. Huwag mong isipin yung katabi mo, kapatid. Ang isipin mo kung paano ka ma-bless kay Lord. Ang isipin mo kung paano ka bless ni Lord ngayon. Come one day, kahit anong mangyari. At kailangan tayo ng takot sa para itiyapo. Napaka-halaga po ang panalangin at this time. Sa ibang lugar, kung walang panalangin siguro, kapag ka lindo, di ba? Kailan lang, inatake naman tayo ng earthquake. Doon sa Abra, talagang nagdididalan, naan yung mabalinan nga pagnaan. Dito'y Ilocos. Ilocos ba yun? Yung nag-crack na tower bell ba tawag doon? Bell tower? Tower bell? Bell tower, oo. Talaga makita ng video ka, agrigay. Diyan ka mo nung nag-collapse na yan. Hindi. Basta nagkaroon lang ng crack. Nagano lang. Pero nakakatakot ng pupunta doon, ha? Pinasara na. Updated si Justin. Okay. Praise the Lord because of our prayer. Kansa. Ay kat na inubay dito ayan tayo. Tikas siya eh. Intensity 6. Matay tingal daw ini kapsa na dadayang barangay hall. Kadwak ni Lablab, ni Misha. Tapi maululaw ako nagtagay. Sila maululaw ako. Nungkit kita kijinti, uminumak ko nga, kita kajinti water dispenser. Ni, agal-alo mga dyan, pinakamali ato yun. Rumor kayo, yung dalawang anak ko, talagang sinabi ko, labas tayo! Remember kami dito, malay mo, apig ko natin barangay, malay mo, sa standard lang yung kabita. So, rumor tayo, remember kami. Ni Lablab, mapuputan. Sabi, hindi ko na mapuputan. Yan, natatakot. So, ako na, mag-pray tayo kay Lord kasi nga, may lindol. Anong lindol? Muna, siyempre, bigger. Nagapingan mo. Yan, nakapuputan na. Ajay, kasi ka lang ito, nakapuputan. So, we need to pray hard. Rigid prayer, mga kapatid, kailangan natin ang panalangin. May mayat ko ma. Buti karalag tayo. Kung apo may karal. May wala nang kami. Kasi kung pero hindi eh. Marami pang kaluluwa na kailangan maligtas. Isungan mo yung absent ito eh.
Dahil ko inopat kay bagang kanya, yung akay nga na selmis na David, kaya nagdararag itikas na unay. Amo yung angsan, agda itipan na kabalay iti kararag. Pansin nyo tayo dahil natatipan na kabalay iti kararag? Naniniwala kayo na may kapangyarihan ng panalangin? Amen! E ba't nandito ka pa kung hindi ka maniniwala na may power ang panalangin? Gusto nga na salamat sa kinanta natin. There is power in the name of Jesus. There is, nataan tayo manali ka lang. Dawa ito mandagiti siya. Amo yung, di pa nagkararan tayo, inihapo Diyos. No, kararan tayo na may taimtim na pananalangin sa Diyos. Kakapsat like David. Kung kapatid, ito yung kung gusto mong tugunin ng Panginoon yung panalangin ngayong umaga, pagsimlahan na tatipan ng kabalin ni Apo Jesus. Kaya tutugunin niya ito, kung tayo ay taimtim na mananalangin sa Kanya, why don't we try to praise God with prayer na kung tayo ay mananalangin na iaawit natin ang ating mga panalangin ngayon. Hallelujah. Yes, Lord. Panginoon, batid mo ang aming mga puso. You know our desire, God. You know our desire, Lord. Hallelujah. Come on, church. Daydayaw tayo na ni Apo Diyos sa katakay daw na may panalangin sa ating mga puso. At ito, alam ko, tutugunin ng Diyos sa mga panalangin natin. Yes, there is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. Yes, Lord, hallelujah. Panginoon, napakabuti ng Panginoon Diyos. Panginoon Diyos, napakabuti mo. Come on! Umpisahan mo ng manalangin, kapatid ngayon. Gawatan mo ni Apo Diyos, pinipatag na kayan mo kagawatan ng tuwanan. Inansyo, sumbatan ni Apo Diyos na kita makaranan mo ngayon na. Ang panalangin mo ito sa Panginoon, tutugunin ng Diyos ang panalangin mo. Oh, there is power in the name of Jesus. Break the chain. Hallelujah. Oh, Jesus.
I really feel the presence of God in our midst. Manalangin ka, kapatid, sa umagang ito ng taimtim na pananalangin, and I will assure you, God will answer all your prayers today. There is power, Lord, in the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Madaydayaw ka, o Apo Diyos. Madaydayaw ka. Ikanta mo sa Panginoon ang iyong panalangin ngayon. Agyaman kami, Apo, hindi daydayan daw, hindi ayat mo. Madaydayaw ka, O Diyos. Agyaman kami, Apo, hindi kinaimbag mo. Idaydayaw, hindi na kinaimbag mo, Apo Diyos. Hindi daydayan daw. You are Jehovah Jireh, Jehovah Rapha. The one that we can kaapo, ito man nakabalin mo. Ni Salmista David, nagdaydayaw, indaydayaw na ka, nagkakararagyan ka. Si Kalam, itinilog mo sa madaling apo. Ikaw lang, Panginoon, ang Diyos ng lahat. Madaydayaw ka, Apo Diyos. Ang bumabo ng hindi kararag, tugal may sa hindi pinagdaan. Madaydayaw ka, Apo, madaydayaw ka. Ang mundang hindi kasapulan di naglawan Apo Diyos. Oh, anyang Apo mo naging bagay ng idaydayaw kita. Sa iyo lamang po. Iyadayo na kami, di amin masakit ko, Apo Diyos. Pabilgem, naging pagpatibigyan mo sa dayta mo di kararagbi, kinaligal daw. Hallelujah. Come on, church, let's pray to the Lord today. God is waiting for your prayers. Hallelujah. He is waiting for your prayer. Kaya di Apo nasumbatan na dali na kakararan ko, hindi na ilang tao. Gusto magkararan ka, hindi na ilang tao, kini Apo Diyos. Sumbatan na dali kakararan ko. Oh, madaydayaw ka, O Apo Diyos. Madaydayaw ka. Idaydayaw, idaytanagan mo, Apo, idaytanagan mo. Kasalaki ni Salmista David, idaydayaw na ka. Nagsuffer na ni sakit, Salmista David, gimindaydayaw na ka, Apo Diyos. Madaydayaw, madaydayaw, daytanagan mo, Apo Diyos. Oh, hallelujah. Restore, Lord, the prayer. Restore unto us, Lord, the joy. Oh, restore unto us, Lord, the joy of our salvation, O God.
sa iyo naman ang aming puri. Ang aming mga awit, Panginoon, sa iyo lamang. Hallelujah. Ikaw po ay pinagpapagawa. Pinag na niya po. Tinakagay mo pa ng yaman. Thank you, Jesus. Thank you for your word. Thank you for your word. Hallelujah. Sublimin ka ako. Sublimin ka ako, Diyos. Di ka na kailan ka panagkuyama. Ikaw po ako, inararamidan, pinadaling iglesia. Ikaw po ako, hindi ka na pananggagayin mo, pinadaling iglesia. Oh, sublimin ka ako, di aming nagaya. Di aming nagwari na nagyan. Tinagan niya ako ngayon, tinawag niya ako dito. Wala tayo ni amin. At ito yung naisagana, magsat na so magyaman tayo na naisagana every first Sunday of the month at isa-silibra tayo, nalaglagipan tayo, iti panagdag ka na tayo ni Apo, iti panagkasalakan turun, Calvary